kahapon po, um, habang naghihintay po ako ng result, hindi po talaga ako kinakabahan. Surprisingly, hindi po ako kinakabahan. Hindi ko po alam kung bakit. Um, Nag-start pa ako na maghintay siguro around 8 AM. Tapos, afternoon na po, nag-decide po ako na manood muna kasi naboboringan po ako maghintay. Kaya po sinasabay ko po siya manood, pero naka-split screen po ako sa tablet ko. Tapos nakahiga na po ako nun. Tas nanonood pa ako, nire-refresh ko po. Tas biglang nakita ko po na yung result na nag-appear sa website ng PRC. Tapos habang binubuksan ko po, may message po yung ano namin, yung isang batchmate namin na congrats top notchers. Tas ako po, dakilang ma-curious talaga na person. Tinignan ko po muna yon. Inuna ko po muna yon bago yung full talaga na list ng passers. And surprisingly po, andun yung pangalan ko, which is I didn't expect. Pagkakita ko po ng pangalan ko, iyak po talaga ako, sigaw. Kaya nga po yung mga family members ko po na malapit sa amin, pumunta na po sa bahay, akala po di ako nakapasa kasi grabe po yung iyak ko. Grabe po yung sigaw ko. Tapos yun, hindi ko talaga in-expect po kasi ang hirap ng exam. After ng first day po, kasi 2 araw po yung examination namin. Sabi ko po after ng first day, yung unang module pa lang po, sabi ko, hindi na po ako magta-top notcher. Kasi ang hirap. Pero marami pa rin pong naniwala na mag-top notcher ako and it so happen na naging top notcher po talaga ako. Amom kadi Ma'am Kayla nga haan lang nga sikat nagikis di naamuan da eta resulta iti pharmacist no di kat kadado lagi iti kakailyan tayo kasi kaslang kabagyan da ka kasla kabsat da ka kumbaga kasi nakita da Mariano Marcos State University kat ado dagiti naragsakan. So talaga nakunam da tayo ma'am nga top notcher, talagang top notcher yung isa sa mga goal mo ma'am na maging resulta ng pharmacist licensure examination, Ma'am Kayla? Opo, ginol ko po talaga na maging top notcher. Pinag-prepare ko po kay Lord yon. Ang funny po ng prayers ko kay Lord kasi sabi ko po, Lord, gusto ko po mag-top 1. Pero kapag hindi po kaya ng top 1, pwede naman po top 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabi ko po gano'n. Specific po talaga yung prayers ko kasi baka po hindi maintindihan ni Lord. Sabi ko gano'n. Sinasabi ko pa po yung exact na month and year, April 2026. Ganun po yung prayers ko. Para po talaga ibigay ni Lord. Ma'am, talagang pharmacist yung isa sa mga pinapangarap nating maging profesyon, Ma'am Kayla? O may mga nauna ng ambisyon po tayo na maging ngayong paglaki natin, Ma'am Kayla? Sa totoo lang po, hindi po talaga pharmacist yung gusto ko paglaki. Yung gusto ko po noon, gusto ko maging teacher, gusto ko rin po maging astronaut. Kasi I was fascinated po by the idea of space, the stars, ganun po. Pero sa pag college na-encounter ko po yung DOST scholarship, ganun po. Tapos na-realize ko po na maganda din yung opportunities, tinry ko po. Pero it so happen na di ako natanggap and I believe na may reason po talaga na naging pharma yung course ko kahit hindi po yung talaga yung ultimate dream ko ng bata ako. Okay. Ma'am, gusto ko pong malaman nung nagre-review kayo hanggang sa nag-exam po kayo, ano po yung mga instances or mga experiences po ninyo, Ma'am Kayla, na talagang maaaring sumubok sa inyo, sa katatagan ninyo? Kasi sabi ni Sir Hendrix kanina, umiyak siya. How about po sa inyo? May mga punto rin po ba na umiyak po kayo at parang nawalan na ng pag-asa, Ma'am Kayla? May mga times naman po na umiyak ako, pero mas marami po yung times na pinipigilan ko po na mag-breakdown kasi nasabi ko parang sayang yung oras. Tapos mas pinapatibay ko po yung loob ko noon na sinasabi ko, kayak detoy, apay ko man kung kaya. Yun yung palaging sinasabi ko po na kaya ko, kaya nabibigilan yung iyak ko. Na sinasabi ko palagi na hindi ako pinabayaan ni Lord ng 4 na taon sa undergrad. What more pa sa magiging 2 araw na board exam po. Okay.
Ma'am, kailan ngayon na kayo na ay talagang masasabi natin na lisensyado ng pharmacist sa ating bansa, hindi lang lisensyado kundi top 2 pa sa resulta ng inyong licensure examination. So may mga plano na po ba tayo ng mga susunod na gagawin, Ma'am Kayla? Um, sa totoo lang po, wala pa po yung exact, yung parang yung future ko po, hindi pa gano'n ka-clear. Kaya po, yung prayer ko din po talaga, sana bigyan ko ni Lord ng wisdom para whatever po na decisions na gagawin ko, guided po ako and it will lead me to a better path po. Ma'am Kayla, may mga nagtatanong sana all, paano daw maging rank 2? Kung may mga tips, advices po tayo sa mga listeners, viewers po natin, lalong-lalo na sa mga magte-take din ng pharmacist licensure exam o yung mga hindi pinalad ngayon sa licensure exam, go ahead po, ma'am. Ang tip ko lang po, sa una pa lang ibigay na po yung best. This has been my mantra po since high school na hindi mo pwedeng sabihin na babawi ako sa next. Dapat ibigay mo na yung best mo kasi hindi mo po alam whatever na mangyayari sa next na po. Para whatever happens po, wala kang regret. Ibigay mo na lahat. Tapos, pangalawa, dapat magtiwala ka sa self mo. It's something na madaling sabihin pero it's actually hard to do. Kasi maraming moments din talaga na feeling mo talaga hindi mo na kaya. Pero yung believe mo, yung tiwala mo sa sarili mo, kahit konting-konti lang yon, malaki yung may help nun sa'yo. Kasi magkakaroon ka ng confidence eh. Yung confidence na yon, pwede kang irating sa malayong lugar. Tapos, pangatlo po, magtiwala lang sa Diyos. Don't forget to pray. Kasi may mga instances na wala tayong magagawa. May mga instances na hindi natin capable, hindi natin kayang baguhin ang mga bagay. Kaya ang gagawin na lang natin na aasa kay Lord. It's important to trust Him, His plans, and commit everything to Him. Kasi siya yung Lord, kaya niyang gawin lahat. Walang imposible sa kanyang pangalan. Talaga, totoo And yan, yun lang po. ma'am. Totoo yan, Ma'am Kayla. No? Yan yung pangunahing sandigan ng bawat isa sa mga bagay na gagawin natin sa ating buhay. Ma'am Kayla, kung may gusto kang pasalamatan, kung may gusto kang i-shout out, kasi for sure may mga yung family mo, parents, mga kapatid, mga friends, nanonood at papanoorin yung interview po natin. So kung may mensahe ka sa kanila, go ahead po. Gusto ko pong unang magpasalamat sa Lord. Siya po yung nagbigay sa akin ng knowledge kasi may limit naman po ang human knowledge and I believe na siya yung reason kung bakit andito ako sa achievement na to. Siya yung nagbigay ng wisdom, siya yung nagbigay ng calmness po sa akin during the exam. And siya po lahat. And second po yung family ko, especially po sa parents ko. Sila po yung always na nakakarinig ng mga ingay ko na review kasi maingay po talaga mag-review para po ako nagre-ritual kasi ang ingay-ingay po talaga. Tapos sa mga kapatid ko po ni ate and kuya, so that sila po yung main na nagbibigay ng allowance po ng support financially and I think my family po kasi sinasabi ko na po noon na huwag kayong mag-expect na mag-top notcher ako. Importante po masa ako. Yun po, hindi po nila ako pressure and also po sa mga pinsan ko po, hindi po sila nagsawang nagbigay ng support. Sa mga tita ko po, sa mga pamangkin ko po, before po the board exam, nagbigay po sila ng mga pera sa akin. Isa-isa po sila pumupunta sa bahay, tapos binibigyan po ako ng pera, which is I'm very thankful po kasi ang laking bagay na po nun. Ang laking bagay po ng help nila sa akin. Tapos naaalala ko po during review sa gabi, bigla-bigla na lang po silang nagbibigay ng merienda sa akin kasi nasa labas po ako ng bahay. Hindi po ako kinakalimutan na kumustahin. Sinasabing, uy, maturog kan ka trabin, isardeng mo detan. Kung kanada. So nga, I'm very thankful. And also to my friends from elementary, high school, college, na hindi
nagsawang mag-support sa akin, hindi nag-fail, naniniwala sa akin na kahit sabihin ko na hindi ako magto-top notcher, naniwala pa rin na mas malaki pa yung paniniwala nilang mag-top notcher kaysa sa akin. And also to my Baay Foursquare family, thank you for all your prayers. You have been with me for the prayer meetings. Alam nyo yung mga prayers ko. Alam ko na nakipag-pray kayo. And sa lahat po, hindi ko man ma-mention lahat. I thank you for supporting me. I thank you for your prayers. Thank you sa paniniwala sa akin kahit may mga times na din ako naniniwala na kaya ko. And sa lahat ng mga kahit hindi ko man kapamilya or hindi ko man ka-close, naniwala, thank you po sa lahat. Ma'am Kayla, once Also po again, pala, congratulations sa po. sa MMSU, nakalimutan ko, sa faculty po, CHS, Department of Pharmacy po, MMSU. Thank you po sa pag-support. Yung faculty po namin, before pa po board exam, andun na po sila, nagbigay ng mga food, nagbigay ng prayers. Sa day 2 po na andun sila, kinakamusta po kami, binibigyan po kami ng pagkain. Hindi po sila nag-fail ng pag-support. So, I'm very thankful din po sa family ng CHS, ng Pharma, and ng MMSU po.